Yan. Yan po ang ating mga gagamitin, mga mamsi, mga ate, mga sister. Ayan po. Meron po tayong panggansilyo na talagang pang ano po ito. Pang crochet. At saka meron po tayong sinulid. Meron po tayong hook. Yan, zero po ito. Zero. Tapos pangalan po niya ay Miller. Yan po. Miller. Yan po. At meron po tayong needle. Yan. Gunting. Ayan. Meron po tayong karayom at gunting at dalawang botones na siya pong pagsasabitan ng ating connector masker. Ayan po. So, ngayon po, gagawa na po tayo. Maganda pong makagawa po tayo ng ating sariling ginagawa para hindi na po tayo bumili. Kasi, yan po ang kailangan ngayon. Ang tayo gumawa ng ating sariling kaalaman nang hindi na tayo bumili. Talagang kailangan po natin ng panabit ng ating mga mask para hindi po masakit sa tenga. Ayan po. Sige po, sisimulan na po natin ang ating connectors, makers dito po sa Mom Life Simple Crochet. Una po, itong ating gatsilyo. Una po ay ating pong iikot na gano'n. Ito pong aking nalalaman ay sinaunang panahon pa. Ayan po. Ayan po. Ayan, ikot po natin. Pagkatapos, hawakan po natin yan. Yung dulo. At ikot po natin siya. Bibilang yan. Single po ito. At tayo ay bibilang ng 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan po. Pagkatapos, atin siyang pagdudugtungin. Ayan, dito po. Ayan, sa huli. Ayan. Para po sa ganon, atin po siyang ikipagkabit at magiging bilog. Ayan po siya. Tapo nyo. Okay? At ngayon po ay magka-count tayo ng 8. 8 po, no? Magka-count tayo ng 8. Okay? Single lang po. Single at double. Single po siya kasi tapos double po ang ating kalawit. Ayan, ikot po natin sila ganun po. Gagawa po tayo ng 8, ha? 1. Di bali, dalawa na po ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakit po ito binilang ko ng 8? Kasi po ito po yung kakabitan ng botones. Ayan po. Ito, ayan. 8 na po ito. Ayan. Tapos po, atin na po siyang ilalak na yun dito sa dulo. O, ayan. Ayan po. Tapos, ngayon po ay magka-count na po ulit tayo ng 4. 1, 2. Ayan po. Single pero double crochet. Okay? Okay? Ayan. 1, di bali, dalawa na po yan. Kita po yan. Dalawa na po yan. Ayan po. 4 na po yan. Ayan, 4 na po yan. So, ngayon po ay mag-count tayo ng 3. 1, 2, 3. Ayan, 3 po yan. At atin na pong ikakabit sa gitna. Po, no? Ayan, oops. Ayan. Okay? Hatakin po natin sa gilid para magkaroon siya ng space. Ayan, 1. Papalit pa natin siya dito.
Yan po. Ito po yung design. Ayan po siya. Yan po. Kita po ninyo, ito po yung pinakabilog na siyang kakabitan ng ating botones, at ito naman po ay continuous. So, yan po. Ito ngayon po ay ikot naman natin siya ngayon para po bibilang tayo ulit ng 3. 1, 2, yan, single crochet at ating pong ikakabit sa dulo. Ayan po. Okay po. Ngayon po, dito po tayo ulit magsisimula ng 1, 2. Single crochet po. Bibilang po ulit tayo ng 4. Okay? Yan po. 1, 2, 3. Okay. Yan po. Ayan naman po natin ulit. Apat po ulit. May mga sumasabit pa ho. Ayan. Ayan po. Ito po ay 4. Ngayon ito po ay 3. Ayan. Bali gagawa po tayo ng 5 ganito. Tapos pang-6 po ay ang sabitan ng botones. 5 pong ganito na siyang mahaba. Ayan po. Ayan po, at tayo po ay nakabila na ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, pwede na po ito. Ito pong pang last natin. Gagawa na po tayo ng katulad nito para sa ating pagkakabitan ng botones. Ayan po. Ganito po yan. So, nandito na po tayo sa last na 7. Ikot po natin siya uli. Ngayon po, ang gagawin natin ay atin po siyang isisinggil na padikit dito sa loob. Ayan po, ganyan po. Yung sinasabing pang sarado. Ayan, sarado na po natin siya dito. Hindi na po tayo magka-count. Ayan po. Ayan. Ayan po. Pagkatapos, bibilang po tayo ngayon ng 1, 2. Tapos sakpo natin na gagawa na po tayo ng paikot siya at 8. Gagawa po tayo ng 8. Yan po siya. Siya. Ito na pong bitones natin. Yan, lagay po natin dito. At ito naman po ay yan.
Yan. Doblehin po natin para matibay. Paghatak ng garter sa mas, hindi po siya agad masisira. Yan na po siya, gawa na. Nakita po niyo yung dulo, pag ganun po, at saka yung dulo ay pag ganun. Kasi pinagkakailangan po talis naman yung pagkakabitan para maganda pong tingnan. Hindi yung pare-parehas po na papunta lahat doon. Hindi po ba? Ayan, hindi po ba maganda? Ayan. At ngayon, natapos na po ang ating project dito po sa ating ginagawa na connector, marker, simple connect, crochet. Ayan po. Di po ba? Nakagawa na po tayo. At ngayon po nais ko pong magpasalamat sa mga nanonood po ng aking YouTube channel. Maraming salamat po sa inyo talaga. Ako po ay meron lang po ako dito sa Facebook. Mga binabati ko po kayo. Maraming salamat po sa mga nag-share at like at comment dito po sa Facebook. Salamat po sa mga nanonood. Thank you. At nais ko po rin na batiin at pasalamatan ng aking kapatid na si Rosalina Ramos. Ayan. Thank you, sister. At saka dito rin po kay Marit Marinas ng Kuwait at Sister Neri Endangado ng Kuwait. At yun din po, salamat din po sa kaibigan kong si LB Coresis. Ayan po. Ayan. Ayun po, kung meron po kayong naisabihin o mag-comment na lang po sa ibaba po nitong aking channel para mapasalamatan ko naman po kayo sa inyong panunood. At kung magustuhan po ninyo ang ating simple crochet na ito, like and share na rin po mga kapatid, mga mamsi dyan, mga kabataan. Alam nyo, kailangan talaga natin gumawa ng ganito kasi masakit po sa tenga pag wala tayong na ilalagay na ganito. Ito po rin ay ginawa ko para hindi na po bumili. Ayan po, no? Kung nagustuhan po ninyo, like and share lang po. At huwag pong kalimutan ang mag-subscribe. Ayan po. Magsuot po tayo palagi ng mask para iwas po sa sakit. Huwag pong kalilimutan po ang ating mask. Kahit saan po tayo pumunta para lagi po tayong ligtas ang ating kalusugan. Naku, mahirap na pong wala ng pera, magkakasakit ka pa. Hindi po ba? At lagi pong maghugas ng kamay. Ngayon kung nagkataon po na nasa labas kayo at wala po kayong dalang tubig, kahit po yung magbitbit po kayo ng bimpo na basa, tapos ilagay po ninyo sa plastic para hindi naman pumabasa yung iba po ninyong mga gamit sa bag. Ayan, iwas po sa sakit. Para po, ayan, baka mamaya magpunas-punas po kayo sa inyong mukha. Mahirap na po. Kaya mabuti na po yung laging may dala. Hindi po ba? At ang higit po sa lahat ay ang manalangin tayo sa Panginoon sapagkat Siya ang nagbibigay ng kaligtasan sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. O paano po?
hanggang doon na lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat. And wag pong kalimutan ang Mom Life dito po sa YouTube channel. O sige po, God bless you all.